Hello, beautiful people! Welcome back at Everything Nice at Mitch, Succulent Love, at ini-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na vlogs natin. So, for today's vlog, weather update 7.0 na tayo. So, temperature today ay 33 degrees Celsius. Sobrang init at nabalitaan nyo naman na may bagyo na naman na darating. Baka daw bukas. So, ano na mangyayari sa ating mga succulent na yan? So, kapit lang, diba? Ayan. Pasok mga best. Ayan. Sunog kung sunog. Ayan. Hercules yan eh. Tapos, mga namatay ko na succulent, kiwi, cubic rose, and nakalimutan ko na. Tapos, eto ganito din, si ruby. Dito yan, namatay. So, syempre, hindi pala nakatapat, sorry. So, syempre, ayan, si cubic rose, si kiwi, at saka ganito din siya, si ruby. So, syempre, bagong namatay na succulent, magkakaroon ng bagong pot. So, ito, try ko pang isave pero mukhang hindi na rin. Ito yung healthy, mas gugupitin ko pa siya dito. Ayan. Tapos, meron pa akong sinave dito si Kante. Ayan, mukhang, ano, mukhang successful naman ako sa pag-save sa kanya kasi nasunog yata yung gitna. Parang nasunog siya. Ayun. Tapos, ito yung aking kalangkawi na, ay hindi, si Flapjack. Na next stem rot, so sinave ko waiting for the ano sa callus yon. Tapos yung mga pinropa ako dito, purple delight yata sila eh. Ayun, meron na isang humiwalay. Ayan, so tinago-tago ko lang siya dyan. So ito kiwi din, tagal na siya dyan, nanilaw na siya. Tapos, check din natin yung mga, ano, yung mga binotong water natin. Yan, oh, matigas na, oh. Tsaka medyo gumanda yung pagka-open nila. So, dati kasi, flat lang siya. So, medyo bumupabukha. Ayan. So, ganyan sila kapag nakakasipsep. Yeah, sipsep. Kagaya ng katrabaho mong sipsep sa headset. Charot. Charot lang. Minsan, di ba, kailangan mong maging sip-sip talaga sa, ano, sa boss mo para lang bida-bida ka, di ba, ganon. Pero ko hindi ako nagiging sip-sip, ayoko ng mga sip-sip na tao, charot. Ayan. So, kapag nakasip-sip, balik tayo sa katunayan, kapag nakakasip-sip sila ng tubig, ang tendency, ganyan sila. Maganda yung pagka-open nila, ganon. So, dati, flat sila. After overnight na soaking, pack. So, at yung ano pala, yung bottom water, they say na sa ano lang yon, sa mga stabled na succulent. Pero this one, mga one month na to sa akin, binottom water ko na siya. Siyempre, hindi naman siya stable pa ng one month kasi para masabi mo stable yung succulent mo, pag binunot mo to, hindi sila matatanggal. Diba? Pag binunot mo sila, hindi sila matatanggal. And in one month, hindi pa sila stable unless kung madalas kang mag-delect para kumapit agad yung kanilang roots. Ganun. So, asa na tayo? Ayun nga. So, bilhot of water natin to. O, di ba? Matigas na to. Na-flex ko na to eh. Sino pa ba? Si Suyon. Ayan. Bilhot of water ko na din yan. Pinlex ko rin. Alam niyo yung Suyon ko na hindi variegated. Ay, next, ano, nung bilhot of water ko siya, ban off, nung chinek ko, naputol kasi madami nga siyang dry leaves. Minsan kasi yung mga dry leaves talaga na yan. Actually, hindi minsan madalas. Nandyan yung insekto, tapos kinakain na yung succulent niya, hindi niyo pa alam. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos ito, nakadiretso yan dati. Pumaling na sila because of the sun. Nahabol nila yung araw. Ayan, so ayun. Tapos si, ano, si, ito, si,
Pachytoids ba yun? Pachytoids? Ayan. So, humaba na siya. Naging leggy na. Oh. Kasi nahabol niya ngayon saan. Eto din, naguluhan siya sa buhay niya, si Marpy. Bigla siyang kumulat dati. Bilog lang siya na plat. Bigla siyang kumulat kasi nakabottom water siya dun sa gawidon na may maaraw. Tapos nakaganito siya, hinabol niya yung sun kaya kumulot. Babalik din yan dahil nandito na siya sa original niyang pat. Tapos, ayun, nag-chubby. Oh. Hmm? Ito din, from dryness ay chubby na rin. Oh. Ayan, matigas na din siya. Diba? Pang matigasan na, pang barakuhan na. This is a Bill Baker. So, may yung baby siya, isa lang. Kita niya ba? Ayun. Isa lang yung baby niya. Tapos, pinutol ko nga siya. So, ito rin. Daming yung dry leaves. So, namatay din dito yung isa. Ayan. Galing natin. So, yung mga nasa rack ko na to, daming namatay kasi hindi nga din sila, ano, morning sun. Galing natin yung mga dumi-dumi dyan. Tapos, yun nga, ang i-chismis ko naman din talaga is nabulok ito. Tagalan natin si... Ayan. So, di ba, naulan-unan sila, ayan. Nabulokan sila ng leaves. Tapos si ito, ganda pa naman sana nito. Ayan yung sinasabi ko na kailangan niya i-remove yung bulok na dahon kasi maghahawa. So, mahawa siya. Kaya ako pagkabago yung succulent eh, hindi ko din maiwanan ba. Ayan, nilagas pa. Ano ba yan? Tanggalin na natin. Diba? Kaloka. So, try natin i-save yung, ano na, yung body. Ayun, try natin i-save yan. Wait lang. Wait lang. So, ayan. Cut natin. Tingnan lang natin kung masisave natin. So, sayang mayroon pa naman siyang babies. Diba? Grabe yung nangyari sa kanya. Nabasa kasi ito ng ulan. Tapos bago. Pag bago kasi at binabasa nyo ng ulan, yung ibang succulent ay namamatay. Pero may mga iba, hindi naman. Pero kung yun yung kagaya ng sinabi ko dati, pwede nyo paulanan yung succulent pero hindi sa mahabang panahon. Dahil namamatay sila. Tapos lagyan ko to ng ano, GE powder. Pag pinanggupit nyo yung ganito nyo sa bulok, eh, hugasan nyo. Kaya alcohol nyo. Hugasan nyo at alcoholin nyo. Para hindi na makahawa. So, naglagas siya, oh. Basic naman na ito. Sige, propa natin. Kala ko ng DE powder. So, ayan. Pagka gusto nyo ng DE powder at bumili kayo, preferred nyo kasi iba ginagamit cinnamon, peroxide, dun sa ginapet or sugat ng succulent, o diba, shishal. May ganun pala, o diba? Ayun, ganun po yung gawin nyo. Ayun, pag na-trip nyo yung DE powder, bumili din kayo ng ganito, kailangan mag-face mask kayo. According sa ibang study, it can cause disease from the lungs, kaya kailangan mag-face mask. Sira pa yung ano ko, nakakainis yung aking sander. Ayan. Ayan. Okay. Dami naman. So, lagyan ko na din to. Ayan. Lagyan ko na din sila. Tapos, baka madama itong ano ko, angel's finger. Mukhang naglagas din ng konti. Sige, lagyan ko na para sure. Lagyan natin. Bakit kaya ipinatuyo ko naman to? Na-late ako, ganon. Tapos, dito may nakikita rin akong problema. Nakikita akong problema? Ah, hindi. Parang ano, sunog yata to.
Ayan. Ayan, no, may ganun siya. Parang hindi ko alam kung sunog ba to o bulok o punggus. So, ayan, naglalagas din sila. Pakita natin. So, naglalagas din si Galaxy. Ayan. So, lagyan ka na din to. Para kung ano man yung nangyari dyan eh. Ma-prevent na natin. Ayan. Try na natin yung mga dryness na to since tatanggal naman sa lahat. Nagsasalita itong mga halaman na ito, lungkot naman. Ganun yung sasabihin nila. So, yan ang nangyari sa aking succulent na maalam na si Blue Galaxy at si Atlantis. So, nakakalungkot. Yan ang isang problema pagka naiwanan nyo na matagal na ulanan yung inyong succulent. Especially pag bago pa. Ayan. So, sadly, nasabayan pa to ng ulan-araw. Kapag ganito yung panahon, ang tendency maglagas yung succulent yun. Lalo na pag hindi pa sila strong. So, better be kundolan kayo, bumili kayo ng succulent na pagmalakasan yung mga makahoy, ganun. Para kaya nilang mabuhay on their own, maging strong, ganyan. So, sana all, diba, strong. So, napakaswerte talaga ng mga nasa highland kasi for sure walang nakakaranas. Hindi naman sa 100%, konti lang siguro yung makakaranas na maglalagas yung succulent nila. Unless na-overwater mo yan. At na-over-fertilizer mo yan. So, that's my update. 7.0. So, ayan. I hope may natutunan kayo sa vlog ko today. Diba? At may na-share ako na maganda sa inyo today. So, ingat pa tayong lahat. Ingatan po natin ang ating mga succulent. At huwag niyong kalimutang i-like itong aking vlog. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, please support my channel para ma-share ko sa inyo kung ano pa ang mga kaganapan dito sa lowland sa aking mga succulent. So, di ba, hirap naman mag-alaga ng succulent. Charet. Ayan. So, support niyo pa rin ako sa mga susunod. And thank you for watching and see you on my next video at everything nice at Mitch Succulent Love. So, next week po ang dating ng aking succulent. Actually, yung isa sana na sabay ay na-move pa ng August. So, yung mga in-order ko this birth month, August ko na po mat-re-receive. So, abangan niyo pa rin po yan. So, ayan, ingat. God bless.